Tuloy po kayo sa Tecnotito, ang inyong tagapaghatid ng kaalaman sa digital and technology enablement para sa ating mga Pilipino. Ito ay bahagi ng serye ng video tutorial sa paggamit ng Microsoft Word. Upang mapadali ang inyong pagsabay sa aralin, maaaring i-download ang sample at exercise files mula sa Tecnotito website. Makikita ang link sa video description sa ibaba. Sa araling ito, aalamin natin ang mga sumusunod. Paano mag-navigate sa document, paggamit ng find, at paggamit ng replace. Ngayong alam na natin kung paano mag-apply ng formatting at styles, pag-aralan naman natin kung paano i-navigate ang ating document. Gamit ang navigation features ng Word, ay madali nating matutunto ng kailangan nating impormasyon, lalo na kung mahaba ang document na ating ginagawa. Pag-navigate sa document. Mula sa Home tab, i-click lang ang Find button sa tabi ng Styles group. Maaari ding pindutin ang shortcut key na Ctrl at F. Lalabas ang navigation pane sa bandang kaliwa ng ating application window. Gamit ang navigation pane, maaari nating mapuntahan o mahanap ang iba't ibang bahagi ng ating document. May search bar sa itaas ng pane. Maaaring maglagay ng search term. Pwede itong characters, salita, o kahit parirala o phrase. Lalabas ang lahat ng instance ng ating search term sa results. Ma-highlight din ang results sa ating document. Sa headings, maaaring i-click ang heading na nais puntahan. Pwedeng i-expand ng headings kung may subheadings na gamit para mapuntahan din itong mga ito. Sa pages ay makikita ang mga thumbnails ng mga pahina ng document. Kapag clinic ang page thumbnail, pupunta ang document window at cursor sa pahinang napili. Paggamit ng Advanced Find. Bukod sa basic search and navigation pane, pwede rin nating gamitin ang Advanced Find tool. I-click ang drop-down ng Find at piliin ang Advanced Find. Lalabas ang Find and Replace dialog box. Tulad ng search bar sa navigation pane, maaari natin itong gamitin para mag-search sa document. Ang kagandahan nito ay pwede nating i-click ang More button upang buksan ng mas maraming search options. Gamit ito ay pwede nating sinsinin ang search criteria na ating gamit. Halimbawa, pwede nating iset na mag-match case para hanapin ang lahat ng instances ng ating search term na naka-format sa katulad na case. Hahanapin ni Word at ibabalik ang results ng lahat ng eksaktong tutugma sa ating napiling option o parameter. Pwede ring hanapin ng text na may specific formatting o style mula sa Format drop-down sa ibaba ng toolbox. Piliin lamang ito mula sa Format drop-down sa ibaba. Paggamit ng Replace. Kung nais naman nating mabilisang palitan ng ilang specific content, maaari nating gamitin ng Replace tool. Ma-access ito sa Find and Replace. Ang shortcut key nito ay Ctrl at H. Hahanapin ng replace ang ating search term at papalitan nito gamit ang ilalagay na value sa Replace With field. Halimbawa ay gusto nating palitan ng lahat ng instances ng salitang kite ng salitang drone. Ilagay lamang ang kite sa Find What field at drone sa Replace With field. I-click ang Find Next button upang simulan ng Word ang paghahanap. Pwedeng piliin ang Replace upang paisa-isang palitan ang nahanap na instance. Pwede ring piliin ang Replace All para minsanang palitan ang lahat ng makikita ng Word. Dahil hindi tayo nag-specify ng condition sa advanced settings, papalitan nito ang lahat ng nakikitang instances kahit anuman ang formatting nito. Maaari ring i-click ang More button upang buksan ang mas maraming search options. Tulad sa Advanced Find, pwede ring iset na maghanap o magpalit ng nakaset na formatting o style. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, i-click ang like button sa ibaba ng video. Para sa iba pang mga tutorial, mag-subscribe upang makatanggap ng notification tuwing may update. Yan lamang muna. Salamat!